Inilasahan ng masanahon ako sa tanan kita at maging naimado. Kaya naman, hihilin ko rin sa inyo na huwag lamang tumayo. Dahil pag ako ay nakatayo, hindi ko na po makontrol ang aking boses. So mas mainam siguro kung ganito kaganda ang boses na naririnig nyo, nang sa gayon, insyaAllah subhanahu wa ta'ala, may mapulot tayong aral. Although karamihan sa atin dito ay mga maranaw, magsasalita pa rin ako ng Tagalog, ay nungalokan na sa may mga maranaw, dahil may mga kapatid tayo, hindi mga maranaw, may mga tausok, at iba pang mga tribo, at yung mga kapatid natin mga balik Islam, na nandito ngayon. Na inaasahan nila, at tayo ay magsasalita ng Tagalog upang hindi lang tayo yung makapulot ng aral sa ating tatalakayin, insyaAllah. So mga luksangan, mga bangsago, na nakapamugrian ng may lugar, ang iyong kaiyaba sa tanong, ay no, kasunir ka nung sa Tagalog, na Bisaya na lang ka. Aba naman po itong Bisaya. Okay. Nah, miyakain manusia ng mga bansa mo? Miyakain manusia sa likod? So, sangayon ba kayong lahat na mga Tagalog na lang tayo? Opo! Okay, jazakumullahu khairan. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صفيه وخليله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه ثم الصلاة والسلام عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم اللقاء أما بعد أما الله سبحانه وتعالى ay nilikha ang lahat ng kanyang nilikha. At pagkatapos niyan lumikha ng kanyang mga nilikha, ito ay hindi magkakatulad. Ito ay magkakaibang lahat. Nilikha ang mga anghel na iiba sa mga jin. Nilikha ang mga jin na iiba sa mga tao. Nilikha ang mga tao na iiba sa mga anghel at mga jin. So Allah subhanahu wa ta'ala na sinukya pangkat niya, nagyakap ang bida-bida niya kumangkat niya. Nagyakap ang kapangkat niya kumanagyan ito ang mga kaat niya. Nagyakap ang kapangkat niya ng ito ang mga kaat niya. Na ayat pinakamalaki kumangkat mo Allah subhanahu wa ta'ala na sa manusia. Na ayat ay tanong na diyo po وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ. Ikaw yung pinaka-pirmerong, pinaka-mainam sa mga nilikha ni Allah subhanahu wa ta'ala bilang isang tao. Sapat na ba na maging isang tao? Hindi. Na may pananampalataya, may takot kay Allah subhanahu wa ta'ala. Sinabi niya sa mga anghel, usjudu li Adam. Magpatira pa kayo kay Adam salam. Illa Iblis. Sumujud ang mga malaika maliban kay Iblis. Maliban kay Iblis. Subhanallah. Nilikha ng Allah subhanahu wa ta'ala ang mga panahon. Inad mo Allah subhanahu wa ta'ala sa mga masa. Inad niyan sa mga ulan-ulan. Inad niyan sa mga gawi. Ang mga buwan, ang mga araw, gabi at araw. Ito ay lahat likha ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kuriyan niya na si Ukyad na niya nun, na tinduyan na yun po ito ang mga pipi ulan-ulan, mga pipi agawi, mga pipi akadudawi at mga pipi akadudundo. At ang pinakamainam sa buwan na nilikha ni Allah subhanahu wa ta'ala ay ang buwan ng Ramadan. At dahil sa buwan na ito, nagtipon-tipon tayo. Dahil sa buwan na ito, sabik tayong marinig kung ano ang tungkulin bilang isang Muslim sa pagsabit ng buwan ng Ramadan. Dahil sa buwan ng ito, nakikita mo rito kung sino yung may pananampalataya, sino yung may iman. Bilang kasaya, kung ang taon ni Adna para tayo sa diyan, kaya kapakatali mo mga Ramadan. Ramadan. Kung saan pag nababanggit,
po ito mga puso. Lumalambot ang ating mga puso dahil alam natin na ang buwan ng Ramadan ay buwan ng kapatawaran, buwan kung saan bubuksan ni Allah subhanahu wa ta'ala ang mga paraiso at isasarado ang mga impyerno. Buwan kung saan binaba ni Allah subhanahu wa ta'ala ang banal na Quran. Buwan kung saan papatawarin ka ni Allah subhanahu wa ta'ala. Nasa din sa tawad isyarilan ng Allah subhanahu wa ta'ala sa diyan. Kaya kulan wala ka Ramadan. Nasa benar am yalapis, sa mala akalapis, isang kaya dunia na ayamalan na sa anuman amoy. Ayamalan na sa anuman amoy. Ugay na ayaman din ang taniman doon na limada na sumo syahra Ramadan. Bakit na ba tayo nag-aayuno? Bakit tayo nag-aayuno? Bakit kailangan pa natin mag-ayuno sa buwan ng Ramadan? Diba? So ito yung tatalakay natin ngayon, insyaAllah. So una sa lahat, ang dahilan kung tayo ay nag-aayuno dahil ito ay isang uring pagsamba na ipinag-utos ni Allah subhanahu wa ta'ala. So maging naliwas, hindi maging talisay ang ating mga puso. Nakapag-ikhlas talo. Aayag mo ang kapamuasan ka, saan kaya kapag-asunod ko Ramadan? Na sabab siyang tutuwa, subuhan mo Allah subhanahu wa ta'ala. Simbay ni, inipaliwag mo ka Allah subhanahu wa ta'ala. At alam mo ba, pag ang isang tao, ginawa ang isang pagsamba kay Allah subhanahu wa ta'ala na ito ay obligado sa kanya. Ito yung pinakamalinaw na gagawin mo bilang isang Muslim upang mapamahal ka kay Allah subhanahu wa ta'ala. Upang ikaw ay mahalin ni Allah subhanahu wa ta'ala sa mga paliwag